ayaw. Sa ayaw ba? Sa ayaw. Nganon, Lapa, ang ngayon, teka na. Burakad si Bailino. sa Bailino ba? Ato kong artista ni Carlo Vlogger. Ito na sa Facebook. Oh, sikat kito siya pa. Ay, kasbihan ni magbugo. Miss Maino ng kasubugo para bright na yung mabilin. Kasbihan ni mo, hindi na tumdayon eh. Guna ka. Si Kwang-Kwang kayo? Si Kuwang pa. Kuwang 5? Grige! Dong, ina si ate, mga ate mo dito ka nga. Mag-init og tubig kay ngapi ko, lain kay kuntiyan. Oh. Ha? Pagdali ka. Padali sila ha. Opa, ito na ko pa. Ikaw, pagdali. Uy, pwede na magtubig na pa ka. A few moments later. Pa, di mo dapa. Sa di mada. Sila. Ano di man mada? Tigtang-tang niya lagi pa. Si ting-tang-tang ba? Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ